Okay guys, si Ray ito ulit sa retireitsblogspot.com. Ang i-share ko sa inyo ngayon ay ang natutunan natin na strategy, ang MAMA strategy. Tinatawag itong MAMA strategy at natutunan natin ito sa Traders Lounge. Okay? So, isa sa example ko ipapakita rito ay ang tinrade ko this month of December, ang pizza. Ang system na ito ay natutunan ko dyan sa Traders Lounge. Isang napakahusay, napakaganda at napakalinaw, napakaklarong Facebook group, napakagandang advocacy. Okay, napakalinaw, napakaganda ng kanilang mga lessons. So isa sa natutunan ko ay ang MAMA strategy. Tinatawag itong MAMA dahil sa nakikita nyo dyan, dalawang indicators lang ang kailangan may confluence, kumbaga ang MACD at ang ALMA. So usapan natin kung ano yung MAMA. So ang MAMA ayon doon sa Traders Lounge ay may I think 4 na parameters lamang para ma-consider mo na qualified ang stocks na to sa isang MAMA setup. Okay? So, number 1 is yung price niya ay nag-break above ALMA. Ito yung ALMA line. Okay. Makikita mo along with the candles. So, for example, ito nag-break siya. Okay. Isa yan sa parameters. Number 2, dito naman sa MACD, kung mayroong bullish cross, okay, yung blue ay nag-cross above sa red line, titingnan mo sa taas kung may confluence sa price break, ibig sabihin pumasok siya sa pangalawang parameters. Okay, yun lang yung babantayan mo. Example sa pizza, ito nag-cross dito. Okay, titingnan mo, nag-cross. Okay, dito naman sa baba nag-break yung price. So pwede kang pumasok, pero bago yan meron pang pangatlong parameters. Okay, pangatlong parameters is dapat daw ang stocks na gusto pasukin, okay, should have at least 1 or 2 successful MAMA, meaning may pumasok siya sa MAMA setup ng at least dalawang beses sa isang taon. So kung titingnan natin dito, mayroong isa rito, okay, cross, bullish cross, MACD, price break. Okay, so tumakit yung price, so successful yan, isa. Saan pa ba? Ito yung during the time na up, parang uptrend yung stocks, no? Successful lagi. Ito pangalawa, mali, ito yung una kasi nandito sa left side. Nag-cross dito sa MACD. Okay, kita naman. Tapos sa taas nag-price break, pwede kang pumasok dito or 1 day ago kung in-anticipate mo, kasi ang entry niya is 1 day or before or after cross. So ganun. Ngayon tabi muna natin yan dahil istorbo. Ngayon pasok siya doon sa pangatlong parameters. Ngayon ang pang-apat na parameters bago masasabing qualified na talaga during the day na plano mo mag-entry. For example, sa akin, dito ako nag-entry, nagplano mag-entry. Ayan, palagay natin ng konti. Dito ako noon pumasok, guys. Ayan, nakita ko cross. Okay, dito ako pumasok sa green candle na ito.
dahil one day before cross, so anticipation yun. Kung dito ka pumasok naman masyadong maaga, okay, maaaring bumaba bigla yung stocks. So dito naman talagang magko-cross na siya, pero ano na, medyo mataas siya ng konti na, pero wala nang ibang entry dahil ang entry natin talagang EOD. Okay, pag-usapan natin yung entry bago, no? So may plan ka na within the day na papasok dahil nga nag-break yung price. Okay, halimbawa sa opening ng umaga, nag-break na yung price, tapos malapit na mag-cross. So bago mo pasukin siya, bago ka mag-entry, end of day, tingnan daw muna yung sinasabi nilang value. Habang nagte-trade nung araw na yun, tingnan mo yung value niya. Kung lagpas dapat ng 1 million, hindi bababa sa 1 million. Para at least meron kang liquid ba. At the same time, may volume dapat. So, yun na nga. Nakita natin, above 1 million. So, ready na tayo pumasok. So, minomonitor ko siya sa itong araw na ito, sa loob na itong araw na ito. Titingnan ko kung di ba baba, nag-break dito, o pa-cross na ba talaga, which is in-anticipate ko, kinabukasan magko-cross na talaga siya. Dahil ganyan nakadikit oh. Tapos, yung kulay blue, ay talagang paangat na siya. Babanggain niya yung pula. Ito, dito. So, ginawa ko, end of day nitong, anong petsa ba ito? December 17, bumili na ako. Tapos, yun. Kinabukasan, namutla ako, guys. Dahil pula. Muntik-muntik talaga ang i-break. Kaso nag-support talaga yung Almaline, ano? So, hindi natin binitawan. So, ganyan siya kinabukasan. Pangatlong araw, nag-gap up siya. Kasi dito yung closing price. Sumunod na araw, dito yung price. So, mayroon din siyang mga exit parameters, sabi. Pag normal yung galaw ng stocks, malalaman mo naman kung maggulo yung galaw niya, ibig sabihin yung fluctuation masyadong bigla-bigla. Pero kung dahan-dahan yung galaw, stick ka lang sa one day na exit. Pero kung pinakamagandang exit, 30 minutes daw pag yung normal na galawan. Pero pag gap up talaga, kagaya nito, sabi doon sa Traders Lounge, sabi ni Miss Ganda ko, okay, ay 5 minutes. Shift ako sa 5 minutes noon. So, parang dito yata banda to. December 17. So, malayo na. So, parang dito yata, December 17 eh. December 17. Sabi ng December 17. Hindi natin namarkahan. Dito ba? 18 na yan. Ito 17. 9:30. Okay, so dito siya nag-gap up yata. Dito. Market siya rito. Tapos na-break siya rito. Nabenta natin mga 10 something eh. Okay? So, pag akit dyan, shift tayo ng 5 minutes. Dito tayo napabenta dahil nag-break na siya dito. Although may mga fluctuations pa siya dito, wala na. Kasi unang break pa lang sa Almaline, yun yung sell signal sinasabi, tinuturo nila doon. So, bininta ko dito mga around 10:47 yata yun. So, naibinta ko na rito yung pizza, guys. So, medyo tumubo tayo ng konti nga lang. Pero at least, dahil sinunod natin yung ating system, titignan natin ulit sa one day. Kinabukasan nun, bumuhos na yun. So, sabi ni Miss Ganda, pagka naiwan mo na exit ka na doon sa stocks na yun, huwag ka mong balikan. Pero for the purpose of, huwag mo nang balikan tingnan, but for the purpose of this video, talaga tinignan natin ulit. So, feeling natin chopperman tayo dahil talagang bumagsak nga naman. Anyway, yan lang naman. Maraming salamat, at kung hindi kayo kumbensado dito sa aking paliwanag, hindi masyadong malinaw sa inyo,
pwede nyo ulit silipin, puntahan ang Traders Lounge. Ilalagay ko yung kanilang link sa kanilang Facebook group, sa kanilang YouTube account, at ang kanilang blog site, which is pinapaliwanag doon ang strategy na to. So ito yung interpretation ko at aking actual na execution doon sa Mama strategy. Okay, so maraming salamat, at sa susunod aking i-share naman yung aking isa pang trade or dalawa pang trade this December using Mama strategy. Yung dalawa naman ay natalo tayo doon, pero dahil sinunod natin yung Mama strategy ay napaka-minimal lang ang ating losses. Okay guys, thank you for watching. At kung gusto niyo mapanood yung dalawang video sa aking execution, okay, subscribe lang kayo para makita nyo sa susunod. Okay, thank you so much. Bye bye.